Behind closed doors, I'm a fool for your love. Hey, what's up guys? It's me, V Marie. Welcome to my channel. And for this video, ang gagawin po natin ngayon, ituturo ko po sa inyo kung paano po mag-apply for monetization. So, punta ka sa inyong Google Chrome, search youtube.com, then punta kayo sa may tatlong dot, then desktop site. Then after it, wait lang mag-loading. Tapos, punta po kayo sa inyong profile dito, sa may bandang to, and select your channel. Pagkatapos, punta kayo sa may YouTube Studio, click nyo po. And then, punta kayo sa may dollar sign. And ayan po, na-reach na po natin ang requirement ng YouTube. So, mag-apply na po tayo. So, may tatlong steps sa YouTube para ma-monetize for applying monetization. So, ayan, first, i-review ni YouTube ang iyong channel kung wala kang strike, wala kang copyright claim. Kaya dapat, para ma-approve ka for monetization, dapat lahat yan cleared. Lahat yan maayos. Kaya, burahin mo na or i-mute mo na lang yung mga video mo na na-copyright claim. So, ayan, naghintay po ako ng 1 day para sa step 2 para mag-sign up ng Google AdSense. So, ayan, wala po akong Google AdSense kaya no, I don't have an existing account. Pero kapag meron naman na po kayong Google AdSense, yung number 1 po, yes, I have an existing account. Ganun. Or kung hindi mo pa alam, sa I don't know na lang. So, ayan. Punta na po na tayo sa Google AdSense. I-connect na po natin. So, ayan, yung kailangan dito i-fill up is yung website mo. Tapos, yung mga country, ganon. Lahat po ng fill upan dito, dapat po alam mo and dapat sulat mo sa isang papel para hindi mo siya malimutan. Kasi, very important po itong Google AdSense para ma-claim mo yung sahod mo sa YouTube. So, ayan po. So, ang papakita ko lang po dito is yung mga fill upan. Ganun. Like yung website, ganyan. Then, get started na po tayo. So, ayan, ito na po yung mga fill upan natin. May address 1 and address 2 and dapat po complete and clear po yung mga address na nilagay natin dito. So, ayan, hintayin na lang po natin ng 1 day para po mag-continue ulit sa next process sa step 3. Well, you can see the videos you're monetizing and make changes in your video. Welcome YouTube partner. Congratulations, you're ready to start earning money from your videos. You also get the power of data. Use YouTube Analytics to monitor your channel's progress. Exclusive creator perks are benefits for your sponsors as members number grow. A dedicated support system. Rely on our creator support system. Review or change monetization settings for future videos. Monetization setting for individual videos associated. So, ayan, na-review na po tayo and na-approve sa monetization and nag-succeed na po tayo. So, punta po tayo ulit sa ating YouTube channel. So, kaya po ganito kasi phone lang po yung gamit ko kaya nilalagay ko po siya sa desktop mode para mas maayos. So, ayan, punta po tayo ulit sa ating dollar sign para i-open na po ang ating monetization setting. Ayan na siya. Wait lang po natin ulit. Tapos punta po tayo dito sa may settings. Ayan. Sa settings po, isi-set po natin yung monetization. So, ayan, i-click po natin yung mga overlay ads, sponsored cards, display ads, skippable ads, and non-skippable ads. Ayan. And then, wait lang po natin. So, ayan, naka-off pa po yung dollar sign. So, wait lang po natin na mag-loading. Nung inopen ko siya, maghintay po ako ng 20 minutes bago nag-open yung dollar sign, nag-on. Pag na-on na po yung dollar sign, magpapakita na po mga ads sa inyong video. So, ayan o, naka-on na po yung dollar sign ko. So, yan lang po guys. Sana po may natutunan kayo sa video na ito and
Please comment down below kung may gusto pa kayong isuggest na gawin kong tutorial ganon. And please don't forget to like, comment, and subscribe. Ingat always. Bye, guys.